Yung tikman natin mga ka-service ko. Lagyan natin ng bagoong. Tikman natin. Hot. The best mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Lester Culinares. And welcome to Les TV mga ka-service ko. Samahan nyo ako ngayon naman. Ang gagawin natin is kare-kare mga ka-service crew. Samahan nyo ako, magluluto tayo ng kare-kare. Let's go! Yan mga ka-service crew. Bale ito yung ating baboy. Yan. Umpisahan na natin. Let's go. Yan mga ka-service crew. Una natin gawin is pakuluin natin yung baboy mga ka-service crew. Palambutin natin. Lambutin natin siya mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, habang pinapalambot natin yung baboy, i-prepare natin yung mga gulay. Prepare natin siya mga ka-service crew. Unahin natin talong. Yan mga ka-service ko, naka-prepare na yung ating mga gulay. Hintayin na lang natin lumambot yung ating karne mga ka-service ko. Kuluin lang natin, palambutin pa natin. Yan mga ka-service ko, malambot na yung ating baboy. Ahunin na natin siya. Lagay na natin siya dito mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, naahon na natin. Ngayon umpisahan na natin magluto mga ka-service crew. Natin ng mantika mga ka-service crew. Lagay natin yung bawang mga service crew. Ito sa bagoong na yung iba. Lagay natin yung sibuyas. Yan mga service crew. Lagay natin yung pork cubes mga service ko. Then lagyan natin ng magic sarap. Lagay natin yung baboy mga ka-service ko. Haluin natin. Yan po.
Yan mga ka-service ko. Kumukulo na siya. Ngayon naman, lagay natin yung aswete mga ka-service ko. Yung pampakulay. Lagay natin siya. Yun mga ka-service ko, kumukulo na. Yun mga ka-service ko, ito na siya. Yan, ngayon naman mga ka-service ko, lagay natin yung sitaw sa talong. Sitaw sa talong mga ka-service ko. Tapos lagay na rin natin yung puso ng saging mga ka-service ko. Natin takpan ulit. Yan mga ka-service ko. Ito yung sabaw ng pinaglagaan kanina. Ihahalo natin yung peanut butter mga ka-service ko. Ito yung peanut butter mga ka-service ko. Ihahalo natin. Yan mga ka-service ko. Ito na, hahaluin natin. Ihahalo natin yung peanut butter. Haluin lang natin ang haluin mga ka-service. Haluin din natin siya. Ayan na mga ka-service ko. Ito na ang ating kare-kare. Yun mga service group, sakto na yung anyang lasa. Yung pinaglagaan niya tapos yung peanut butter mga ka-service group. Na siya mga ka-service group. Lagay na natin yung pechay. The best kare-kare. Service crew, luto na. Ito, lalagyan natin siya ng mani. Happy lang yung mani natin mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, tapos na yung ating kare-kare. Ito na siya. Yan mga ka-service crew, luto na. Ngayon lulutuin naman natin is yung bagoong. Yan natin ng mantika. Atin yung bawang sibuyas, kamatis mga ka-service crew. Natin yung sili mga ka-service crew. Natin ang magic sarap. Ayan.
Lagyan natin ng konting sugar. Last, lagay natin yung bagoong mga service ko. Oh. Haluin. Yan mga ka-service crew. Luto na yung ating bagoong. Lagyan na natin siya dito. Yan mga ka-service crew. Ito na yung ating bagoong. Yan. Yan mga ka-service crew. Naluto na natin yung ating kare-kare. Yan. Titikman natin siya mga ka-service crew. Kung nagustuhan yung video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel mga ka-service crew. Les TV. Yan. Samahan nyo ako mga ka-service crew. Tikman natin. Yan. Tikman natin mga ka-service crew. Lagi ito yung baboy. Yan. Samahan nyo. Tikman natin mga ka-service crew. Lagyan natin ang bagoong. Tikman natin. Hop. The best mga ka-service crew. Thanks for watching. Bye bye.